afternoon. Welcome back to my channel. Hi! Hi! Vlog. Hi vlog! Welcome to my home. So ayun guys, ngayon lang ako nakapag-intro. And time check, it's already 3:15 p.m. Hi guys! Hi vlog! Tapos na kami mock job interview. So tapos na kami ng mock job interview. Ano? Dili pa man daw sila na sa DMP, no? TikTok, sige. Sige, TikTok na. Hi! We're done. Ani, abay na ni, kinutugan na na. Wala mo hardbound? Wala po, mahalan tamang ma'am ka. Yay! So ayun. 9 pa kami dito. So kuma kami ng toga. Ayun. So magti-TikTok muna kami guys. And pasensya ngayon lang ako nakapag-vlog ulit. So it's been... Yeah. So mag-TikTok muna kami guys. See you guys later. Hi guys. We're done TikTok. Hi. Kaputok dito. Uy, nakabalik tag si SM. Dili man dito magtambay, mag-ML. Uy, Nagay ako video, tunog ko. Isatong time nga, nagpunta din na. Bitaw ka na, nagtuon, bitaw sa exam. Ako na lang sa lalaki, namumiyak. no, ako kay, di ako nakakaton ng ML. Katong yung financial din eh, kay nungdong mo. True. So kayo, magsuwat sa alam ko. We're going to the NP guys. Kunin namin yung grad pictorial. Yeah. So ayun, ngayon lang ako nakapag-vlog. So sobrang busy pero insert ko na lang yun. Nakoy. Tabang nurse. Tabang nurse. Ay, gano'n ko ng lolo dyan. Huwag ka itong lagi. Ang bata. Ay. Hindi ka pinakalik kayo ng pagpanganak mo. Ay. Mukha na. Hira ka na ihatag ay number. Makuha namin Brad Pick. Pohon, Lord. Hopefully. Hoping. So see you guys later kasi nandito na kami sa may set dati. If you know MSU IIT. Ayun. And ngayon lang talaga ako nakapag-vlog. Dapat kanina. Kaso, ang init kasi. Ang dami kong dala. Oh. Nag-mine day may mine. Mine toga. Oo, nag-mine po kami ng mga toga. Ito yung toga namin guys. Yun, toga. So, schedule namin ng kuha ng toga ngayon. So, said. So, sorry kung haggard na. Pero ayan. So, laban. Ayan sila. Team Acelo, Team Hinaplanon, Team Dalipuga. So, yun lang guys. Eh, nag-TikTok kami kanina, no? Char lang. See you later. Oy, dito kami sa clinic, guys. Magtimbang. Hi there. Rema. The mother of all kittens. Of all the miming. Ano, timbang sila, guys. Oh. Pila na ka? Naman kay bagdalagot. Buong bus this. Butimbang ay bagdalagot. So, ito na po yung school namin. So, it's good to be back again and again. So, meron na siyang kubo dyan. And new canteen. Yup. So, magtimbang sila, guys. Uy, ako daw.